Hey, what's up mga ka-bike bros? It's me again. Dito sa ating bagong vlog, may nagpadala sa atin ng bike horn or bike bell from Rockbros. So yan, so alam naman natin ang Rockbros ay kitang-kita, walang daya, made in China to. So, may nagpadala sa atin, i-quick check lang natin tong bike horn na to, kung maganda ba siya, kung malakas ba siya. So alright, so buksan na natin. So ito yung packaging niya. So, maganda naman. So, yan, made in China. So, maganda naman yung packaging niya. So, yan yung pinaka bike horn or yung bike bell. So, yan. So, yan yung physical features ng bike horn na to. Hindi siya sobrang laki, no? Sakto lang siya. Tapos, gawa sa silicone yung case niya. So, yan. Tapos, ito parang gawa sa plastic lang. So, andito yung button para sa sound. Then, yung locking mechanism niya ay dito. So, yun, tumunog na. So, yan. Clip mo lang siya dito or i-hook mo lang siya dyan, yung silicone. So, flexible naman siya, yan. Rubberized, parang rubberized kasi siya. So, yun. So, pag kinabit natin siya sa bike, madali lang. Bale, kinabit mo siya, ganyan lang. I-hook mo lang dito. Then, push mo lang kung saan mo gusto banda ilagay. So, sa atin, lagay natin dito banda. So, yan, para medyo may support siya dito sa shifter natin. So, may 3 modes to ng sound. May 3 sound siya. Ito yung una. Yan yung pot-pot. Tapos yung yan yung pangalawa. Then yung pangatlo. So, yun. So, yan yung 3 modes ng sounds niya. So, ang napansin ko lang dito sa bike horn ng Rockbros ay low profile lang siya. So, simple lang siya. May iba't ibang kulay ito. Alam ko 5 yung kulay nito. Pwede kayong mamili. Pero para sa akin, ito yung pinakamagandang kulay niya. Itong black. Kasi nga, yun nga, low profile. So, hindi siya ganong halata o hindi ganong kita. Hindi din siya sobrang laki. So, yan, fit na fit siya sa pagitan ng shifter ko tsaka ng brake. So, yan, nakalapat lang siya dyan. Hindi ko pa sigurado kung matatagal ba to sa ulan o pag nabasa siya, hindi ba siya kagad masisira. Then ito mga ka-bike bros, hindi siya rechargeable. Lithium battery yung ginagamit sa kanya. So pag nalobat siya, bibilhan nyo ng lithium battery. Isa yun sa downside nitong bike bell na to or bike horn ng Rockbros dahil kailangan pang bumili-bili ng battery. Tingnan natin kung tatagal yung battery nitong Rockbros na to. So yun. So, yan lang yung quick check natin dito sa Rockbros bike horn. So, sa tingin ko naman maganda siya. Mas maganda siya, mas modern yung design kaysa dun sa mga usual na yung bell design. Ito mas okay, mas slick yung design nito. So, sa mga nagpaplano na o naghahanap ng magandang busina para sa mga bike nyo, tamang-tama sa inyo tong Rockbros. So, chinek ko sa online. Bigay lang kasi sa atin to, may nagbigay sa atin. Pero chinek ko online, ang price nito nag-range from 200 to 250 pesos. So, sa Shopee meron, sa Lazada. Pwede nyo i-check doon. So, maraming salamat sa nag-sponsor nito, nagbigay nito sa atin. So, yan, supporter din natin siya. So, yan, pinadala niya tayo nitong Rockbros bike horn. So, yan mga ka-bike bro. So, highly recommended ko naman siya kasi unang-una, malinis tignan, saka maganda siya tignan. And, malakas din yung sounds niya, no? Compare sa iba na yung bell, pagka medyo ma-undercut, mahangin, medyo mahina yung tunog. Hindi kagaya nito. Kasi ito electric siya. Electric horn, electric bell. Kaya yung sound niya, medyo malakas. So, meron din siyang 3 modes. Pwede kang mamili sa 3 sound na yon. So, yun. So, yun mga ka-bike bros. Kung nakatulong sa inyo ang vlog na to, naghahanap kayo ng bike horn or bike bell, please hit like and subscribe yung ating channel. So, kita-kita ulit tayo sa next vlog mga ka-bike bros.